Ayan mga idol, nagpipili na si Kuya Bot. Kisilpong. Ang problema, sige ang pili. Dahil magkibayan. Yuyugun mo. Shoutout kami sa Oppo. Pinakamagalang na cellphone sa buong mundo. Oppo. Ay, nakaw. Pinakamabuot nga na eh. Si Kuya Bot, nagpipili. Dahil magkibakal mga idol. Ayan ang problema. Dakol mga idol na customer din sa Oppo. Store. Ayan. Yan na naman kami din mga idol. Sa BSD International Samsung. Uyug-uyugun mo. Naghapot na naman si Kuya Bot. Dahil man sana nagbakaldig de. Uyug-uyugun mo baga. What? Ayan na naman kayo mga idol sa Infinix. Dahil pa nakakapili si Kuya Bot talaga. Infinix Store mga idol. Sige ang pili mga idol ni Kuya Bot. Dahil man mabakal. Uyug-uyugun mo isaw. Hindi nga managad baga. Yung mga pasali naman ni Kuya Bot, uyug-uyugun mo. Wala ka dyan, sige ang pili. Dahil man sana mabakal. Hiling nga mga idol. Pig para pindot na ni Kuya Bot sa mga cellphone, uyug-uyugun mo. Tig para durodidot na. Ala ka dyan, uyug-uyugun mo baga. Ang pag naraut mo bayadan mo bala ka sa buhay mo. Uyug-uyugun mo Ano na mga idol. Nabakal mi na po sa cellphone. Sa kahaluyan tabi, nakalakop kami kay Hanap. Digi sa cellphone na na digi sa SM. Isa os grabing linawgan mi mga idol. Shout out. Grabing linawgan mi. Yaon Discount. ko sa kami digi sa luwas nakakawa. Uyug-uyugun mo yan na, discounted na kita. So, kailan na sa nang madam? Okay. Gipon mo sa naman na 7,000 ta. Dahil si Kuya Bot nagtatawal pa kita mga idol. Bahan patawadon lamang dawa dahil pagkakasala. Ayan, shoutout natin so Infinix. Digdi kita nagpakal mga idol cellphone. Ayan mga idol, eto na. Eto na yung bagong cellphone ni Kuya Cole and Kuya Bot mga idol. Wow! Eto. 7,499. So dito tayo bumili kay Idol Infinix. Yan. Ayan yung ating mga ka-idol dito. So may bago na tayong cellphone mga idol. Sana matakdag. Problema ta. Team Buraot, maraming salamat. At sa mga sponsor ni Kuya Cole and Kuya Bot, maraming salamat. Ayan. Yan ang kabili sa SM. Infinix. Mabuhay ko yung mga idol. Yeah.